Welcome back to my YouTube channel! Luto tayo ng ham and bacon sandwich. Let's cook! Initin ng pan, tapos lutuin ng ham. Pagkatapos ng ham, iset aside, isunod ang bacon. Tapos ang sunod ng sibuyas hanggang mag-caramelize lang ng konti. I-prepare na ang bread at lagyan na ng bacon spread. Lagay ng lettuce sa bread. Isunod na yung ham, 4 pieces na ham. Ikaw bahala kung paano mo ilalagay. Kung anong ayos ang gusto mo. Ngayon lang ulit nakapagluto kasi magpapasko na, ang daming ginawa. Pwede rin dito yung Christmas ham. Pagka meron kayong leftover, gawin yung sandwich.
Pagkatapos isunod na yung bacon. Ilagay na ang cheese, optional. Tapos, isunod na ang kamatis at ang sibuyas. Lagyan ng paminta. Ilagay na ang tinapay at umpisahan na natin magluto. Na-preheat ko na ang panini grill. Dito natin siya lulutuin. Iniintay ko siyang mag-dark brown. Ayan, konti na lang. Rinig na yarn. Ayan, achieve na. Baliktarin natin kasi baka sunod na yung kabila. Tignan natin. Ay, hindi naman pala, tama lang. So, i-ready na natin to, luto na siya. Ready na to i-serve, ilipat na natin sa malalagyan. Thank you for watching!